Ganun ko na lang, oh. Malalim? Malamig lang. Ha? Picture tayo. Picture na ako dito. Ay, may tao. Lumala yung video. Ang saya. Mas masarap yung aray ko. Ang talim na. Ang talim. Sakit. Aray ko. Tara doon tayo sa ano. Picture mo na. At ang bilis naman itong ano. Paano ito mag-video? Ay mag-ano. Asan yung puro? Nag-ano siya. Video siya. GoPro, take a picture. GoPro, stop recording. Yo. Ay, mas mainit dito, girl. Mas masarap. Ayaw nga. Fresh ang baho dito. Amoy imburnal. Amoy imburnal in fairness. Ang baho. Diyan nagganggaling yung ano. Ang baho. Oh my God. Siya naman. If we go there, ayun yung mask doon. Tapos may isa pang lagoon bar. We'll go get drinks. We're scared. your face, just be careful around your eyes, and then rinse it off in the water. Go. Kayo muna, tas video niya. You need to ask it's okay for like Out. Hi. Hello, yes. Careful around your eyes. What is it for like sensitive skin? Don't keep it too long then, but you can see it. Come back and I will help you. Girl. Meron pala, o, tingnan mo. Oh, there you go.
think so.